At i-unbox na nga natin tong Tribit Stormbox 2 portable wireless speaker. Sealed pa syempre. USB-C. Oops. And ang ating product. Wow, ganda. Parang tela. Looks premium ha. Tribit. Try na agad natin. Mag-apatin muna tayo. Game start. Para saan? Mukhang okay to ah. Ang ganda oh. Maka-copyright pala ako dyan. Okay pala to ah. Tribit Stormbox 2. Panalo. 9.5/10. And then 3 weeks later... So nakita nyo naman no, kaka-open ko pa lang ng ating Tribit Stormbox 2. Na-rate ko na siya agad ng 9/10. Siyempre, kumbaga, unang rinig ko pa lang nung kanyang output, ng kanyang sound quality. Alam ko na maganda talaga yon. Kasi currently, ang ginagamit ko ngayon is Altec Lansing. Meron din kaming JBL na speaker na, kumbaga, ito yung mga high-end. And hindi naman sa pagmamayabang, meron akong mga idea sa mga crispy talaga na tunog ng mga speaker. So ito, masasabi ko talaga na maliit lang siya, pero bumabayo talaga yung output niya. Kumbaga solid talaga to, tsaka recommended ko talaga siya. And yun na nga, pag-usapan natin kung bakit ganun ang rating ko sa kanya na 9/10. Number 1, yung sound quality talaga. Syempre, yun ang pag-uusapan natin sa mga speakers. To compare, meron din ako mga cheap na brands na ito, yung mga tigi-100, 150, tapos meron din akong Honor na Z1 yata yung model nun. Pero ang pangit talaga, Honor. Ang pangit talaga nung sound output niya eh. Ewan ko, depende siguro sa design niya, hindi maganda yung design niya eh. Tapos meron din akong JBL na malaki, yun no. Pwede ko talaga ma-compare yung sound niya doon kasi crispy talaga tsaka hindi sabog. Based on specs kasi meron siyang 48mm na speaker at merong surround sound technology. Kaya siguro ganun talaga kaganda yung quality na nabibigay niya. And ang average power ng mga portable speakers is 10 to 30 watts. So itong Tribit Stormbox 2 natin is capable of delivering up to 34 watts ng power. Kaya talaga kaya niyang bumayo at ibigay ang satisfaction ng mga tenga nyo. Yun no? Sound check. Feel free to check the timestamp or skip this test and continue to the features and review, whichever you prefer. Number 2, yung kanyang long battery life. To be honest, nung nakaraan, sabi ko sa kapatid ko, paki-charge mo yung Stormbox. Tapos sabi niya sa akin, paano ba to i-charge? Hindi niya kasi makita yung charging port. Pero ang dito yon sa may dito. Medyo matigas lang siya, kaya akala niya hindi siya nabubuksan. Pero nandito yon. Ngayon,
Sabi ko, oh, hindi mo pa pala yan na charge simula nung dumating dito, parang 2 weeks ago na. Sabi niya, hindi pa eh. So, ibig sabihin, ginagamit nila to sa pakikinig ng podcast nila. Tapos, hindi pa pala nila to chinarge parang 2 weeks ago. So, talagang matagal yung battery lifespan niya. Based on papers, kaya niyang tumagal ng up to 24 hours at average volume. Pero kung naka-maximum yung kanyang volume, pwedeng mas mababa doon. But even so, ang tagal talaga ng battery niya. Pwede talaga to pang magdamagan sa mga party, sa mga adventures. So, hindi ka mabibigo na mabilis malobat yung portable speaker mo. Number 3, meron siyang X-based technology. Pwede mo siyang i-turn on and off depende sa iyong preference. Kasi pag naka-turn on siya, syempre yung mga pang party-party na mga sound, yun yung mga nangangailangan ng mas madidiin na bass. And kung gusto mo naman na medyo chill lang and medyo acoustic yung dating ng sound preference mo, pwede mo siyang i-turn off din. So speaking of customization, ang maganda pa rito kung audiophile ka talaga and or speakerhead, meron siyang app na pwede mong ma-download para ma-customize talaga yung sound preference mo. So pwede mo ma-adjust yung kanyang EQ or yung equalizer niya, and meron siyang 6 different modes na pwede mong pagpilian para talagang masulit yung sound preference mo. And kung nagtataka kayo kung para saan tong isang button dito na parang infinity or number 8 na nakahiga, yun yung TWS or yung True Wireless Stereo. Ibig sabihin nun, pwede kang gumamit ng multiple speakers. So, halimbawa, meron kang isang ganito at isa pa, at pwede mo siyang ipag-connect sa iisang source lang. So, syempre, mas malakas yun and mas satisfying. Doing so will result to a nicer experience na tinatawag nga nilang surround technology. Ang astig naman nun! And of course, lastly, yung isa sa mga favorite kong feature niya is meron siyang IPX7 rating, which means na meron siyang pataas na water resistance. Kasi pwede mo siyang masubmerge into pool or into the water nang hindi siya nasisira. Kumbaga, kaya niya ma-stand yung splashes ng swimming pools, and kung halimbawa umuulan at nagpa-party kayo sa labas, so hindi siya agad-agad masisira. Very good talaga to sa mga pang-outing and adventures, and really for everything na kailangan mo ng portable speaker. And to sum it up, I'd really recommend this product kasi nga napahanga talaga ako ng speaker na to. So ang rating ko talaga is 9 to 9.5 over 10. So hindi ko siya ginawang perfect kasi I think nandun siya sa medyo pricier point. Pero on that price point, I really can say na sulit and worth it yung pera na ilalabas mo para dito. Kumbaga, money well spent naman kung naghahanap ka ng portable speaker na hindi ka bibiguin sa sound, sa battery life, sa durability niya, and sa kanyang overall performance. High quality na pang adventure, outing, or party, or kahit sa pang chillax mode, hindi ka bibiguin ng Tribit Stormbox 2 portable speaker. Yon! Hanggang doon lang mga trops. Kung may tanong kayo, comment nyo lang and pipilitin ko sagutin yung mga tanong nyo about this. And nasa baba yung link kung saan nyo siya mabibili. And yun! See you on the next video. Tribit Stormbox 2! Thank you!